glitches dahil sa mahinang internet connection. Paki-check nga sa ating mga mga naka-live ngayon kung tayo ay napipick up ng maayos sa ating online broadcast today. Sana maayos at ang kalaban natin ay ang internet connection at sana maayos para tuloy-tuloy na sa ating mga ah, kasama. Reconnecting minsan ang ating signal na reconnect talaga minsan pag siging reconnect ng signal ay malaking problema nating mga gumagamit ng online platform. Sabi ni bakit daw trial version ng trial version. So it's still reconnecting. Hoping we're able to connect later. So sana ay maging maayos ang connection natin ng ating internet dahil ang problema minsan ay ang connection ay hindi maayos saan mang dako ng Pilipinas. Napakahirap connect kung minsan. Kaya ayan, we are trying to connect and to secure a better view for the online class. Okay, let's try. Sana maayos na ang signal natin sa kasalukuyan. So makikita natin yan pag ang ating mga viewers ay pumasok na. So titingnan natin. We are going to connect our line to the internet, and I hope we are able to get the best signal for the meantime, that we are using the live video coming from YouTube. So let us explore the different platform that the technology is allowing us to use nowadays. So titingnan natin baka dito ay maging maayos na ang ating cover ng mga ng ating klase. Kaya yan ang minsan challenge din sa atin. Hello sa ating mga estudyanteng naka-live ngayon at sa mga estudyante natin dyan ng iba't ibang kurso na ngayon ay naka-hook up sa atin. Well, I will be giving you the preliminaries to facilitating learning. For the meantime, I would like to give you the input on the vision, mission, and core values of the Department of Education. Maybe you are asking, why is there a need for us to understand the DepEd, vision, mission, and core values? It's because the core of the facilitative activities in the classroom, whether it be kindergarten, elementary, or secondary, merong mga pinalabas si DepEd na mga panuntunan. Paano ba dapat si DepEd ay
magpapatakbo ng mga pampubliko paaralan at paano niya isusupervise yung mga pampribadong paaralan. Kaya meron tayong vision, mission at saka core values. So dito sa vision, mission and core values, nais kong ibigay sa ating mga manonood yung gusto at nais na mangyari ni DepEd sa mga pampublikong paaralan. Dati kasi ang mga pampublikong paaralan ay may iba-ibang mga vision, may iba-ibang mga mission, at may iba-ibang mga core values na pinapairal sa bawat paaralan. So depende kung nasaan kang sitwasyon, depende kung nasaan kang lugar. Iba-iba yung iba-iba yung ginagamit na iba-iba yung ginagamit na mga vision, mission at saka core values. Pero nung naging secretary si Brother Armin Luistro sa panahon ng panunungkulan ni Pangulong Pinoy, ni Pangulong Aquino, nagkaroon ng isahan na vision, mission at saka core values ang buong DepEd. Kaya makikita ninyo sa bawat punta nyo sa pampublikong paaralan ay makikita ninyo na iba-iba ang pare-pareho na ngayon ang vision, mission at saka core values na ginagamit. Unlike before, magkakaiba yung gamit ng mga na vision, mission at saka core values. Ngayon, mula apari hanggang hulo, iisa ang ginagamit na vision, mission ni DepEd at saka core values. Ang purpose nito upang maging uniform ang target, upang maging isahan lang ang minimithi dahil nandito tayo sa pinakamalaking bureaucracy ng Pilipinas, which is the Department of Education. Ilan ba ang empleyado ng DepEd? Almost 1 million. So, DepEd alone, with its biggest number of employees all around the Philippines, makikita nyo na kung iba-iba ang ipinapatupad nitong vision, iba-ibang pinapatupad na mission at saka core values, so walang uniform target. Kaya nung panahon ni Secretary Luistro, nagpalabas siya ng DepEd Order number 36 series of 2013 kung saan dito sinabi ni Secretary Luistro sa kanyang inisyong DepEd order na dapat uniform ang vision, uniform ang mission, at saka ang core values ng buong Department of Education sa buong Pilipinas. Publikong paaralan, iisa hanggang hulo. Pare-pareho ang mission at pare-pareho ang core values iral sa buong Pilipinas. Dito nyo ngayon makikita na may uniform na understanding si DepEd pagdating dyan. So, ito ay ipinapagbigay alam ko sa inyo dahil nais ko kayong bigyan ng bird's eye view. Ano ba ang nais na tunguhin ni DepEd bilang lead implementing agency ng K-12 curriculum na siyang gamit ngayon ng mga pampubliko at pampribadong paaralan sa buong Pilipinas. So ito ang vision, mission at saka core values ng Department of Education. Sabi ni DepEd sa kanyang vision at nakikita rin yan sa ating mga nakapaskil. Kung hindi man sa entrance ng paaralan, makikita nyo yan sa mga sa mga pader o di kaya ay nasa dingding ng ating mga pampublikong paaralan. Uniform yan. Kaya sana ay ngayon sa pagbigay ko sa inyo nitong vision, mission at saka core values ni DepEd ay hindi na kayo magtaka kung bakit yan ay pare-pareho sa buong Pilipinas at kung bakit yan ay iisa ang mithiin. Sabi ni DepEd sa kanyang vision, our vision, we dream of Filipinos who passionately love their country and whose values and competencies enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. As a learner-centered public institution,
the Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. So makikita nyo dito sa vision ni DepEd na para bang meron siyang nais abutin pagkatapos mong makapag-aral ng K to 12 kay DepEd mula kindergarten, 6 na taon sa elementary, tapos 4 na taon sa junior high school, 2 taon sa senior high school. Sabi ni DepEd, nawa ito ang inyong maabot kasi ito ang aming vision para sa mag-aaral na Pilipino. So ano naman ang kanyang mission? So sabi naman ni DepEd, ang kanyang mission ay ang mga sumusunod: to protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based, and complete basic education where students learn in a child-friendly. O tingnan nyo, dapat ang classroom child-friendly. Pag naging teacher kayo o kaya pag kayo ay nagpa-practice ng teaching profession dito sa Pilipinas, palagi nyong iisipin na ang classroom ay dapat child-friendly. Ibig sabihin, ang classroom ninyo ay kagigiliwan ng ating mga kabataan. Ibig sabihin na ang classroom natin ay free mula sa diskriminasyon, mula sa mga biases at prejudices na ang ating mga kabataan ay nararanasan na sa society, minsan sa kanila mismong mga bahay ay nararanasan na yan. Kaya dapat po maging aware tayo na ang classroom natin ay talagang sinisikap na maging child-friendly dahil yun ang mission ni DepEd. Kaya makikita nyo sa mga classrooms natin na merong mga inilalagay na mga bagay na kung saan makakapagbigay sa ating mga kabataan ng pagkakataon na ma-enhance ang kanilang pagkatao bilang mga mag-aaral na Pilipino. So, hindi lang child-friendly, dapat din daw ang mga classroom natin ay gender-sensitive. Ano pa? So ibig sabihin kung nangangailangan ng CR ang mga lalaki, ang mga babae, bakit dapat ba ang mga lalaki ang CR ay ang puno ng nyug, ang puno ng saging, ang puno ng nara? Babae lang ba dapat ang kinakailangang may magandang CR, may maayos na tissue sa loob ng CR? Babae lang ba ang dapat may malinis na malinis na bowl na gagamitin, at yung lalaki okay lang nakatayo kung saan-saan sa palibot ng paaralan? So dapat ay gender sensitive ang paaralan, safe. Dapat din ay safe ang ating mga paaralan. Bakit? Paano mo masisecure ang future ng ating mga mag-aaral kung ang ating mga paaralan ay merong mga problema tayo sa peace and order situation. So kaya tayo nag-hire ng mga security guards para ang ating mga paaralan ay mas safe and secure. And of course, motivating environment. Motivating nga, hindi demotivating. When we say motivating, it gives us that motivation to come early, to come every day, to see and meet our classmates and our people inside the school. Kaya it's very important that the school is motivating, or the school has that motivating environment. Otherwise, we will have the problem of absenteeism. Bakit? Hindi naman motivated yung mga bata. Bakit gaganahan pumunta? Bakit gaganahan pumasok? Kaya dapat si teacher ay palaging nangunguna sa pagkakaroon ng isang classroom na motivating, isang paaralan na motivating. So yan ang minimiti, yan ang mission ni DepEd. Ano pa? Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner. So, tingnan ninyo, si teacher dapat ay facilitator of learning, hindi falsificator. Ibig sabihin, si teacher, anumang klase ng mag-aaral, anumang uri ng mag-aaral yan, saan man yan galing, anumang pamilyang pinanggalingan yan, minsan ang mga paaralan ay nasa malayo pa, naglalakad 2 kilometers, 3 kilometers, or mas malayo pa noon. Tapos darating sa paaralan,
ayaw magturo ni teacher kasi kakaunti. So, di ba sayang naman nung effort ng bata, sayang nung pagod, sayang nung baon, sayang nung pag-prepare, yung mga nagplantsa pa, o sayang noon. Kaya kinakailangan na si teacher is still mag-facilitate ng learning to happen. Still si teacher dapat ay gawin yung kanyang trabaho na magturo kahit pa meron siyang mga personal circumstances or kahit pa kulang ang pumasok na mag-aaral. Kasi dyan po nakikita na si teacher ay efficient na teacher. Nagkakaroon pa rin siya ng motibasyon sa kanyang sarili kahit ang kanyang mag-aaral ay hindi kumpleto. Kasi yan po talaga ang trabaho ni teacher. So dito natin kukunin ang topic sa facilitating learning. Tingnan ninyo, ang unang function ni teacher is to facilitate learning to happen and constantly nurture every learner. Kaya dapat si teacher nag-aaral pa din because education is a continuous process. Hindi nagtatapos pag kumuha ka na ng iyong diploma, hindi na dyan tapos, hindi dyan nagtatapos ang ating role bilang mga guro. Araw-araw dapat nag-i-improve tayo. Ngayong panahon ng pandemic, siguro napapansin ninyo, kahit mga paaralan, mga sarado, di po ba? Ang mga paaralan ay teacher lang ang pumapasok kasi bawal pa rin ang face-to-face sa ating mga mag-aaral. Kahit pa bawal ang face-to-face, si DepEd meron pa ring mga ginawang mga pamamaraan upang maitawid ang pag-aaral sa panahon at sa gitna ng pandemya. Yung mga walang pagkakataon na makapag-aral through online class, kasi meron tayong online class, sabi ko nga sa inyo, meron namang pagkakataon na makapag-aral through modular. So meron tayong mga modules na i-prepare para sa ating mga mag-aaral. So there is no reason at all for our students not to enroll because of the reason na wala silang gadget, wala silang pang online class. Hindi reason po ang online class kasi online class is only one of the many modalities that the Department of Education is providing the field, providing our students, at meron tayong mga pamamaraan noon kung paano ma-deliver. Ano pa? Administrators and staff as stewards of the institution ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen. So dapat po ang ating mga, sino itong tinutukoy na mga administrators and staff? Pag administrator ka, so you are the one in charge of running both the instruction and the administration of the school. So malamang kung ikaw ay administrator, malamang kabilang ka doon sa mga school principal or school head, yung ating mga TICs, head teachers. So yan po ay mga administrator. So ano ang gusto namang mangyari sa atin ni DepEd kung ikaw po ay isang administrator or staff? You are the stewards of the institution and therefore you ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen. Kaya dapat po meron kang meron ka dapat diyan sa paaralan nyo na may supply ng tubig, may supply ng kuryente. Kasi these are enabling environment. Paano mo ngayon masasabi na ang paaralan ay may maayos na deliverables ng mga supportive environment kung wala naman ikaw ibinibigay na kuryente? Paano magagamit yung ating mga electric fan kung mainit ang classroom? Paano magagamit ang ating mga telebisyon? Yan ay mga support para sa pag-aaral. Kaya in facilitating learning to happen, it is very important na na magkaroon tayo ng mga enabling and supportive environment. Kaya po sa mga schools na madami ang absent na estudyante, anong ginagawa ng ating mga paaralan? Dapat magkaroon ng home visitations. Nag-home visit ang ating mga teachers pag maraming absence. Inaalam dapat kung ano ang reason at wala sa paaralan ang ating mga mag-aaral. Inaalam dapat kung ano ang rason at bakit ang ating mga estudyante ay hindi pumapasok. So kinakailangan po yan na alamin ng ating mga kaguruan. Pag maraming malnourished sa paaralan, di ba may mga nakikita tayong mga mag-aaral malnourished?
So, ano naman ang intervention? Ano ang enabling and supportive mechanism na ginagawa ng ating mga kaguruan at ng paaralan? O nagkakaroon tayo ng feeding program. Yan naman ang enabling and supportive environment for effective learning to happen. Kasi, how can learning happen kung kumakalam ang sikmura, kung gutom ka? Paano mo madadigest ang lesson kung ang mismong tiyan mo ay kumukulo? Kung ang mismong buhay mo ay hindi mo alam kung paano tutugunan ang pangangailangang pisikal, magkaroon ka pa niyan ng pagkakataon na mag-digest ng itinuturo ng guro. Kaya ang mga bagay na hindi kayang tugunan sa loob ng bahay o sa loob ng ating komunidad, nandyan po ang ating mga administrators and staff. And this admin and staff should provide an enabling and supportive environment for effective learning to happen. And lastly, family. So, alam ko naman na bawat estudyante ay kabilang sa isang pamilya. Whether that family is complete, incomplete, whether that family is nuclear or extended, palaging merong pamilyang babalik-balikan ang ating mga mag-aaral. Kaya dapat po ang pamilya, the community, because the school belongs to a community. Yung mga paaral natin ay nasa komunidad. Yung mga pamilya ay nasa komunidad. And other stakeholders, sino ba itong mga tinutukoy na other stakeholders? The local government, the senior citizen, the youth. They should be actively engaged. O, kaya sinasabi dyan na actively engaged. So, ibig sabihin po, pwede silang maging parte ng pagpapaganda, pagpapaayos, pagpapatakbo ng ating paaralan. Kaya meron tayong PTA, the most active, the Parent Teachers Association in the school is one of the many stakeholders that the school have. Kaya kinakailangan na ang ating mga PTA ay mahalin din natin. O yung ating mga nag-aaral pa lang maging teacher, would-be teachers, pag-aralan nyo kung paano pakisamahan ang PTA kasi they are the most active stakeholders in the school. Ngayon, kung kalaban mo ang community, kalaban mo ang PTA, paano ka ngayon makakakuha ng support? Kailan sila active? Brigada eskwela. Pag brigada eskwela, usually family, community, at stakeholders ang ating mga inaasahan. This is part of the Bayanihan program. So therefore, my dear na mga nanunood at nakikinig, papaano mo ngayon i-implement ang Brigada Eskwela kung ikaw mismo ay hindi ngayon kaaya-aya sa community? Kaya tayong mga teachers at would-be teachers, tatandaan po natin, hindi natin maifa-facilitate ang learning ng maayos sa loob ng mga paaralan kung hindi natin tatandaan ang misyon na ito ng Department of Education. Kaya mahalagang malaman ano ba ang tinutugunan ni DepEd para nang sa ganon, makagawa tayo ng mga mechanisms na makakapagbigay sa ating mga estudyante ng pagkakataon na maayos ang kanilang buhay. As I always told you, teachers can make or break their students. Ikaw bilang guro, ikaw ang makakapagbigay ng maayos o di kaya naman ay makakapagbigay ka ng sirang buhay kung hindi mo bibigyan ng tamang pagpapahalaga ang ating mga mag-aaral. That's the role of the teacher, to facilitate learning to happen and of course, constantly nurture. Paano ba natin ninunurture kung wala kang tiyaga sa mga estudyante mo? Paano ba natin ninunurture kung hindi mo binibigyan ng pagpapahalaga ang mga bata? Ang mga bata maaga pa nasa school na, yung teacher late. Nasaan ngayon yung dedication and commitment of the teacher to the teaching profession? That's why it's very, very important to understand our role in the teaching. Kasi ito ay hindi lamang profession. Ito rin ay vocation, ito rin ay public service na kung saan kinakailangan nating palaging i-consider ang paramount
Ang paramount consideration ay ang need ng ating mga mag-aaral. Core values. Ano ba ang core values ng DepEd? So, makikita nyo ito at ito ay isa rin sa mga salitang, ilan lamang to sa mga salitang maririnig ninyo kapag nagre-recite ng panunumpa, yung Pledge of Allegiance. So, ang core values natin ay makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Pag sinabi nating makadiyos, ibig sabihin, sa loob ng paaralan ay ating kinoconsider ang iba't ibang uri ng pananampalataya. Wala dapat diskriminasyon sa loob ng paaralan dahil lamang sa pagkakaiba-iba ng pananampalataya o pagkakaiba-iba sa mga relihiyong kinabibilangan o sa paniniwala at ideyang meron ang isang tao o isang mag-aaral. Tandaan po natin na ang core values na makadiyos, ibig sabihin, pagpapahalaga natin sa lumikha at pagpapahalaga na rin natin sa kanyang mga nilikha. Kaya ang makadiyos ay isang core values na dapat ituro natin sa mga paaralan, pahalagahan ng ating mga mag-aaral at bigyang diin ng ating mga kaguruan bilang isa sa mga pagpapahalaga na dapat maabot at magkaroon ang ating mga estudyante o ang ating mga mag-aaral. Makatao, how do you relate to people? Sabi ng marami at naririnig natin, respect begets respect. Love begets love. Kung makatao ka, irirespeto mo ang iyong kapwa. Kung makatao ka, bibigyan mo ng pagkakataon ang kapwa mo na magkaroon ng kanyang kaangkupan bilang isang tao. Kung makatao ka, marunong kang makirelate. At number one dyan ay ang mga guro dapat sa merong core value ng pagiging makatao. Alam niyo kung bakit? Tayong mga guro, tinitingala tayo ng ating mga mag-aaral. Ang mga mag-aaral minsan naniniwala sa sinasabi ni teacher. Sabi po ni teacher, ganito eh. Pero hindi mabali-bali ang sabi ni teacher. Samantalang yung sabi minsan ni nanay nung magulang, hindi mapaniwalaan. Kaya bilang teacher, let us show to our school children, to our children, that ang pagiging makatao ay dapat isinasabuhay. Hindi lamang yan nakasabit sa pintuan, hindi lamang nakasabit sa mga paaralan, sa dingding at sa bakod ng paaralan, kundi dapat yan ay pinapractice ng bawat isa, much more ng ating mga kaguruan. Kaya would-be teachers, always remember, maging makatao tayo sa lahat ng pagkakataon at sa lahat ng panahon. And number 3, makakalikasan. Ang pagiging makakalikasan ay hindi lamang pagkakaroon ng pagtatanim ng puno, 'di ba? Kasi meron tayong programa lalong-lalo na sa ating mga kabataan na dapat hindi sila nakakapagtapos ng grade 6 kapag hindi sila nakapagtanim ng at least isang puno. Dapat nagtatanim po ang mga mag-aaral. Bakit? Bahagi dapat yon ng kanyang sistema bilang isang estudyante. Ngayon, pag ikaw ay isang taong mapagmahal sa kalikasan, hindi ka lang magtatanim, hindi ka rin magpuputol ng mga punong hindi pa naaayon. Alam nyo bang madali lang pumutol pero napakahirap at napakatagal magpalaki ng isang puno? I myself na nagtanim ng mga mahogany, alam nyo bang napakahirap magpalaki tapos babayuhin lang ng malakis na Typhoon Rolly, ng Typhoon Ulysses? Di ba isang napakasakit na mga pangyayari? Makita mo na ang mga pinaghirapan mo na maitanim at palakihin, ngayon itutumba lang ng dalawang naglalakihang mga bagyo. Kaya it's very important to understand that environment is not only planting, but also caring and of course not denuding our mountains. Ang iba, maraming mountains ngayon kalbo na. Napapansin ninyo, patuloy ang pagmimina, patuloy ang pagkukwari, pagkuha ng mga lamang lupa.
So, ngayon ay makikita nyo kalbo na. So, ano ang future na meron ang ating mga estudyante kung ang nakikita nila ay pagkakaingin, pagsusunog? So, hindi magandang practice. Kaya sa paaralan, turuan natin at least ang mga kabataan matutong mag-segregate. Ihiwalay ang plastic sa hindi, ang nabubulok sa hindi. Dapat ganoon. That's part of pagiging kalikasan. And of course, makabansa. Sa classroom itinuturo natin ang mga bayani. Bakit kailangang ituro si Jose Rizal? Bakit kailangang ituro si Apolinario Mabini, si Andres Bonifacio? Because their life are worth emulating. Ang buhay nila ay example ng pagpaparaya, ang buhay nila ay example ng pagbibigay ng kanilang buhay. Yan ang uri ng pagiging makabansa. Kaya tayo bilang mga mag-aaral at bilang mga Pilipino, hindi lang natin pinag-aaralan sila, kundi dapat isabuhay natin ang buhay ng ating mga bayani na silang dahilan kung bakit meron tayong tinatamasang kalayaan sa kasalukuyan. Kaya ang iba nagrereklamo, bakit ba anya napakadali lang ng pamahalaan na maki-bargain sa ating mga mga kayamanan sa loob ng doon sa ating doon sa ating West Philippine Sea. Sabi ng ng ilan, libre lang ba yan na ibigay ng parang wala man lang? So, ang mga yan ay pagiging bahagi ng makabansa. Let us educate our children. Let us educate our students. Soon you will be teachers. And you will understand what I am telling you. Na pag kayo ay naging guro na at kayo ay nasa loob na ng classroom nagtuturo, you are persuaded by your emotion minsan, you are persuaded by your intellectual capacity na ang mga bagay sa mundo ay hindi lahat dahil sa pera, dahil sa kayamanan, kundi maging lesson na sa atin ang mga nagdaang panahon at turuan natin ang ating mga kabataan kung paano isabuhay, isaisip ang mga katuruan ng mga bayaning ating mga pinag-aaralan. Okay, so kanina may mga nasabi na ako sa inyo, pero merong meaning ang mga iyan. Sa vision ni DepEd, ang sabi niyang, we dream of Filipinos. Doon sa linya na we dream of Filipinos, sabi niya, our vision is more than just the end goal of a plan. So tingnan ninyo, so hindi lamang pala end goal of a plan ang vision ni DepEd, it is a dream. Ang iba pag nagdi-dream minsan gising. Ang iba din minsan tulog, hindi na nagigising. So sabi ni DepEd pala, ang vision niya, it is a dream, a wish, a prayer, what we fervently hope for and what we diligently work towards. By envisioning, we begin to fulfill our mandate and responsibilities stated in Republic Act 9155. Ano ba itong Republic Act 9155? RA 9155 is entitled Governance of Basic Education Act of 2001. Itong RA 9155, ito ang nagpalit ng dating DEX na ngayon ay DepEd na lang. Prior to the passing of RA 9155, walang DepEd. Ang meron, Department of Education, Culture, and Sports. Ayan yung dati. Nung wala pang DepEd, merong Department of Education, Culture and Sports. Yun po ang dati. Ngayon, nung maipasa ang RA 9155, nagkaroon na lang ng DepEd. Yung DEX, DepEd na lang. Nasaan na ngayon yung culture, yung C? Napunta ngayon sa NCCA, the National Commission for Culture and the Arts. Yung sports, saan na po napunta yung sports, yung letter S? Napunta naman po iyon sa PSA, the Philippine Sports Commission.
Pero naipasa naman yung batas pambansa tungkol sa palarong pambansa. Kaya mapapansin ninyo kahit ang sports ay ibinigay na sa Philippine Sports Authority, meron pa rin po tayong mga palaro na ginagawa sa ating mga paaralan. Meron hanggang district, mula sa school intrams, going up to district meet, the congressional meet, the provincial meet, the Bicol meet for Region 5, and other regional association meet. And then, merong palarong pambansa. Ang lead agency pa rin ng palarong pambansa ay ang Department of Education in coordination, in partnership with other agencies of the Republic of the Philippines. Kaya ang lead agency pa rin ng pagpapatupad ng palarong pambansa law ay ang sa Republika ng Pilipinas ay ang DepEd. Kaya sabi niya wala nang palaro, kaya nga anya hindi na DepEd na lang para more on education, no longer on sports and culture. But let us always remember na ang mga agencies naman ay interdependent to one another. Pwede pa rin na i-offer ang sports at saka ang culture sa ating mga pampubliko at pampribadong paaralan na hindi pa rin yun na hindi pa rin sikwali sa mandate ng RA 9155. Now class, sa RA 9155, ang education, basic education ay 10 years lang. 6 years na na elementary at saka 4 years na secondary. Hindi na under RA 9155, hindi pa mandatory ang kindergarten kasi ang kindergarten na introduce lang siya noong 2012. Hindi rin mandatory ang senior high school kasi ang senior high school na i-introduce lang noong 2013 sa pamamagitan ng RA 10533. Ano tong Republic Act 10533? This is entitled Enhanced Basic Education Curriculum. Ang RA 10533, ang siya ngayon dumagdag ang ating pag-aaral ng mandatory kindergarten and additional na 2-year senior high school para sa ating mga kabataan. Kaya, ibig sabihin po ngayon na ang mga mag-aaral ay kinakailangang tapusin nila ang ilang taon. 13 years, 1 kindergarten, 6 elementary, 4 junior high school, and 2 years sa senior high school. Hindi ka makakapag-college, hindi ka makakapagpatuloy ng kolehiyo kung hindi ka ngayon kukuha ng mandatory subjects mula kindergarten hanggang grade 12. Dati, pag ikaw ay umidad na ng 6 years old, magi-grade 1 ka na. Ibig sabihin, hindi mo kinakailangang mag-enroll ng kindergarten. Pero ngayon, kapag ikaw ay 5 years old na, mandatory ang kindergarten education. Now, yung phrase naman na who passionately love their country, nakikita nyo dyan sa monitor nyo. Sabi naman dyan, we want to develop learners who are true citizens and patriots who have a strong desire to serve their country and work for its betterment. So hindi naman ini-encourage dito na magpara-abroad, di ba? Hindi rin ina-encourage dito na huwag kayong lalabas. So ang ibig sabihin lamang dito na dapat pagtapos ng basic education ng ating mga estudyante, dapat naman ay naikintal na sa kanilang mga isipan yung true citizenship. Ibig sabihin, meron na silang pagmamahal at nanasa na maibigay ang kanilang buhay sa bansang Pilipinas. So yun po talaga sana ang mithiin ni DepEd. At tayong mga guro ang inaasahan na mag-facilitate na ito ay maitransfer sa kanila. That's why may facilitation of learning. So we facilitate learning to happen and we nurture every learner in the classroom.
How about the phrase? Ito namang phrase na, and whose values and competencies. We need to do two things. Una, inculcate the values deemed necessary and desirable and train students to make sure they have the necessary competencies. Alam niyo po ba ang inuubos na competencies sa K-12 curriculum? Lampas na ilan? Nasa 12,000 competencies. And anong ginawa ngayon ni DepEd sa panahon ngayon ng panahon ngayon ng pandemic? Ginawa ni DepEd, kinuha lang yung most essential learning competencies, yung tinatawag na MELCs. Kaya makikita nyo ngayon, ang competencies from almost 12,000, ngayon ay ilan na lang? Nasa 4,000 na lang. Pero, ito pa rin ay sumasalamin sa buong competencies na nandoon sa K-12. Ginawa lang ngayon, kinuha yung most essentials. So, yung iba pala ay hindi naman non-essential but essentials lang. Pero hindi most essential. Kaya ngayon sa pag-aaral ng mga kabataan, hanggang na lang 4,000 competencies. Next, the phrase enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. Anong ibig sabihin dito? Because as a learner-centered institution, we want them to know how to improve themselves and realize their dreams while keeping in mind the state of their country and the welfare of their people. In turn, Filipinos realize their potential not for selfish gain, but to contribute to building a nation every Filipino deserves. Kaya po ang mga mag-aaral natin, hindi dapat sila selfish. Dapat they learn to share, they learn to give to others. Bakit? Yan ang nakalagay sa ating vision. So, dapat tayong mga guro at mga magiging guro, ikintal natin ito sa ating mga estudyante, sa mga mag-aaral, na dapat ma-develop sa kanila yung strong love for their country, hindi para sa pansariling kapakanan, kundi para sa ikakaganda ng kanilang buhay and of course, the rest of the Filipino people. Hindi lamang dapat ang iniisip natin yung sarili natin, isipin pa rin natin na tayo ay bahagi ng Republika ng Pilipinas. Sabi nga ng mga nabasa ko ng kataga, together we stand, divided we fall. So, kung tayo ay nagkakaisa, hindi tayo selfish, hindi tayo maramot sa pag-share ng knowledge at information, we will have a better Philippines in the future. Next, sabi naman dito, sabi pa dyan, Section 17 under Article 2 of the 1987 Constitution mandates the state to give priority to education, science and technology, arts, culture, and sports to foster patriotism and nationalism, accelerate social progress, human liberation, and development. So, kaya ang DepEd ang palaging may pinakamataas na budget sa ating Kongreso. Tuwing nagbabudget ang Congress, si DepEd and other related agencies catering education like DepEd, TESDA, ito po palagi ang may pinakamalaking pondo sa ating budget. Bakit? Yan ang nakalagay sa Constitution, Section 17, Article 2 of the 1987 Constitution, that the state should give priority to ano? Yan, tingnan ninyo. Dapat i-give priority to education, science and technology, arts, culture, and sports. So talagang malaki ang pondo ni DepEd na makukuha kasi yan ang nakalagay sa Constitution.
Constitution is the fundamental law of the land. Walang batas na maipapasa na hindi sang-ayon sa ating saligang batas, or else ang batas na yon ay magiging unconstitutional. How about the phrase, tingnan ninyo, nakalagay dyan, as a learner-centered public institution. Ano bang meaning niyan sa nakalagay sa vision? Sabi ni DepEd, the Department of Education is the government agency that formulates. Kaya ang K-12 galing kay DepEd, hindi galing sa kung saang ahensya ng pamahalaan, because DepEd formulates. Implements. Si DepEd din ang nag-i-implement ng K-12 curriculum and coordinates policies, plans, programs, and projects in areas of formal. Pag sinabing formal education, iyan po yung nandoon sa apat na corner ng mga classroom, yung pumapasok sa paaralan. Yun naman pong non-formal basic education, ito yung mas kilala na ngayon sa ALS. Ano ang ALS? Alternative Learning System. So yan na po ngayon ang para sa mga wala sa classroom, wala sa formal classroom, pero gusto pa ring makapagtapos. Kaya makikita ninyo, sabi ko sa inyo, my mother graduated from the Alternative Learning System. And because of the ALS, because of the Alternative Learning System, nakapag-aral ang nanay ko ng kolehiyo. And at age 65, he was able to finish his Bachelor of Secondary Education, major in Social Studies. Because of the ALS. Kaya hindi lang formal education ang nagki-cater ng basic education. Meron din tayong alternative learning system o yung dating non-formal education bago inintroduce ang ALS. In all our decisions and actions, we put the Filipino learner first. Di ba napakagandang pakinggan? Sa lahat daw ng gagawin ni DepEd, ang priority palagi, the Filipino learner. So ganun din ang gawin nating mga guro. Priority dapat natin palagi ay ang Filipino learner, ang estudyante natin. Bakit? Pag umabsent si teacher, siya lang ang a-absent. Ilang estudyante ang maiiwanan sa classroom? Kung may 30 students ka, 30 estudyante ang walang teacher. Kaya importanteng bago a-absent si teacher, he must or she must realize how many students will be affected because of his or her being absent. So bear that in mind by their students. Kasi ang mga mag-aaral ay papasok marami, pero ang teacher mawawala isa lang. So palaging isa alang-alang ay ang kapakanan ng mag-aaral na Pilipino. How about the Department of Education continuously improves itself? Anong meaning nito? Sabi ni DepEd dyan ay just like our students, sabi ni DepEd, di ba? Katulad din ng aming mga mag-aral, we do not stop learning. Kaya si DepEd ay mayroong tinatawag na continuous improvement. Bakit? In this continuous improvement, patuloy na tinitingnan ni DepEd ang mga dapat at maaari pa niyang gawin. Kada taon may bagong programang ini-introduce, looking for better solutions to problems. Ngayon may tinatawag si DepEd na last mile schools. Ano ba itong last mile schools? Ito na yung mga schools na kung saan hindi inaabot ng sabi noon, yung hindi na daw po inaabot ng kidlat. Bakit hindi inaabot ng kidlat? Doon po kasi nagmumula ang kidlat. Last miles, napakalalayo, napakahirap abutin, napakahirap arukin. Yan ay kabilang sa last mile schools. Now, ano ang gusto mangyari ni DepEd dito sa mga last mile schools? Sila ang priority ngayon. Kaya yung mga schools na nasa malalayo, DepEd is trying to provide you the better service that is not being given to to the urban schools na dapat sana ipa-priority. But because of the typhoons,
yung nagkaroon kasi ng sunod-sunod na mga bagyo. Kailangang i-prioritize na naman ngayon ay ang repair ng mga public schools habang wala pang mga mag-aaral. Dahil meron din tayong mga public schools ngayon na ginagamit ng mga quarantine facilities ng ating mga local government units. And that's we really have to understand also dahil nga sa pandemic. So how can we serve our learners better? Sabi ni DepEd, to better serve its stakeholders. Anong sabi ni DepEd? Through time, our learners have changing needs. Totoo naman. Dati noon, class, ang mga estudyante, basta pumasok, okay na. Ngayon, sabi ko sa inyo, may mga pag-aaral na ang dahilan kung bakit maraming mga estudyante ang hindi nagpapatuloy dahil wala silang makain sa bahay. So bakit sila papasok? Wala silang makain sa bahay. This is part of the changing needs. So therefore, kung walang makain sa bahay, dapat at least sa paaralan meron. Kaya meron tayong supplemental feeding. But this is not the feeding na sasabihin ng iba naman, para man anya pinakain goto, pinakain lang naman anya ng champurado, pinakain lang makaroni, kaya nga supplemental. Supplement, add lang, hindi basic, hindi siya talaga yung main menu. Kaya nga supplement, idinadagdag mo lang. So kung kumain na siya, dadagdagan mo lang, supplemental lang. So the department must adapt and be better to serve them better. So, napakagandang pakinggan, di ba? Na ganun ang nais palang mangyari ni DepEd sa kanyang vision statement. Kaya tayong mga teacher at would-be teachers, tingnan natin ang ating sarili at ilugar natin ayon mismo sa mga pamamaraan na gusto at nais abutin ng DepEd. Okay, dito tayo sa mission. So, iyan naman ang mission ni DepEd. Binasa ko na sa inyo, to protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based, and complete basic education where, as stated in the 1987 Philippine Constitution, our mission states our duty as stewards of education to protect and promote the right of all citizens. Okay, sabi dito, how do we fulfill our mission? Tingnan ninyo habi dyan. How do we fulfill our mission as the Department of Education in delivering quality, equitable, culture-based, and complete basic education? Anong sagot ni DepEd? Iyan. Tingnan nyo. Para doon sa tanong na kung paano, kasi minsan may mga nagtatanong, okay, so ito ang gusto ni DepEd na sagot. At gusto natin na malaman yon. Tatanungin daw kung ang gusto, doon sa, sa statement na students learn in a child-friendly, gender-sensitive, safe, and motivating environment. Tatanungin, do we provide our learners a child-friendly, gender-sensitive, safe and motivating environment? Diniscuss ko na sa inyo kanina na dapat ang mga classroom natin ay free from clutters. Bakit? Baka may mga protruding dyan na pako, mga nakaprotrude yung nails. Baka yung mga bata pag naglalaro, biglang magkasikuhan, biglang masiko niya yung nakaprotrude na pako. O di, titingnan nyo yan. Kaya kayong mga would-be teachers, pag naging guro na kayo, para makita nyo kung safe, ay, tingnan ninyo, baka may mga nakausling pa ako dyan. Baka yung mga upuan, may mga nakausling pa ako. Tandaan nyo, magkakaroon kayo ng problema pag hindi nyo yan inayos. Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner. Sabi sa tanong, do our teachers ensure the development of each unique learner? Pag sinabi nating unique learner, we should not and we must not compare our students to other students. Gone are the days where teachers are comparing our students to other learners. Wag na dapat tayo nun. Noon nga, libre pang mag-comment yung mga teacher. Kaya naalala ko yung kwento sa akin kaninang hapon. Meron daw teacher hinabol ng itak. Bakit? Sinabihan ng teacher. Alam mo, Anya, matanda ka lang ng ilang ligo sa monkey. In Bicol, sinabihan daan na,
Aram mo, matoa ka lang nin pirang karigos sa okay. So nag-aalit yung estudyante, nagbit-bit ng itak at hinabol yung teacher. So let us be very careful. Let us not compare them to, ayan, to monkey. Let us not compare them to fellow students. Why? Because they are unique. One student can do a lot and another students can do also a lot. If one student can do this, might be yung isa hindi naman magawa yun. Kaya irespeto natin ang pagkakaiba-iba because we are not different but we are unique. That's why sabi ko sa inyo dati na tandaan po natin na hindi dapat pare-pareho ang sistema at pamamaraan na ibibigay natin sa kada mag-aaral because tandaan natin if there are 30 students in the classroom, they have 30 needs. They have 30 unique needs. So tandaan po natin yan at irespeto. Next, sabi dyan, yung sa administrators and staff as stewards of the institution, they ensure an enabling environment. Ano daw dapat ang tanong? Sabi dyan, do our policies, systems, processes, and behaviors ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen? O ano ba, meron ba tayong mga magandang pamamaraan, pamamalakad sa paaralan? Alam nyo ang mga schools, meron silang tinatawag na maintenance and other operating expenses. Yun tinatawag na MOOE. Saan ginagamit ang MOOE? Yan po ay para sa maintenance ng paaralan. Ano ba ang mga mini-maintain sa paaralan? Una, upkeeping of school surroundings. Dapat nagpapatrim ng damo. So therefore, pag nagpatrim kayo ng damo sa paaralan, bibili yon ng grass cutter. So pwedeng bilhin doon sa MOOE. Bibili doon ng gasolina kasi hindi naman aabante ang grass cutter ng walang gasolina. So pwede kayong mag-charge doon. Ano pa? Mag-hire ka ng labor para sa mag-grass cutter. So, babayaran mo yon ng laborer or yung mag-grass cut. So, ibig sabihin, ang MOOE pala ay pwede doon sa pag-upkeep ng surroundings. Kaya kung nakakakita kayo ng school, bakit ang school na to napakadumi? Bakit ang school na to untidy? Bakit ang school na to ay parang di nakapagpagupit? Ibig sabihin, may problema sa delivery system ng mga supportive mechanism sa paaralan. Yan ang problema pag hindi maayos ang pagpapatakbo sa school. Ang nasasakripisyo, yung supportive environment for the learning to happen. How about sa family and community? Ano ang tanong ni DepEd na dapat daw ay sinasagot ng paaralan? Do we actively practice shared governance of basic education with the entire community in developing all Filipinos? O pag sinabi nating shared governance, kinukonsulta mo ba yung mga teachers mo? Kinukonsulta mo ba yung parents? Kinukonsulta mo ba yung pangangailangan ng mag-aaral? Yan ang ibig sabihin ng shared governance. Kasi ang paaralan is a community. Hindi lang yan pinapatakbo ng principal, kundi kinakailangan niya din na humingi ng support mula sa mga stakeholders. Next. Yung core values, ayan. Ang core values, as we have discussed a while ago, iyan ang core values natin, makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Saan yan kinuha? Sa Republic Act 8491. And the Department of Education adopt these 4 core values. So, malaki ang importansya ng core values. Sumasalamin ito sa buhay at reflection ito ng ating pagkatao bilang mga Pilipino. Kaya mahalaga na meron tayo nitong core values na tinatawag. And it's very timely na ang mga mag-aaral natin ay nakakapakinig na nito.
ano to na sila, nakakapag deal na sa mga pansarili lang, kundi bagkos ay kundi na bagkos pa, bagkos ay nakakapag-share na sila sa komunidad na kanilang ginagalawan. So importante ang core values na makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa, kasi ito ang nag-shape sa pagkatao ng isang taga DepEd o ng isang mag-aaral mula sa DepEd. So, yan na po ang huling slide mula sa atin, at ako'y nagpapasalamat sa lahat ng ating mga nag-hook up na kapag live stream ngayon, at ako ay nagpapasalamat sa ating mga mag-aaral na matyaga at nagtsatsaga na antayin kahit minsan nagkakaproblema tayo sa signal, at ang iba nga ay wala pang signal ang kanilang mga lugar sa ngayon dahil hindi pa rin nare-restore after nung nagdaang typhoon. And still, I am very thankful to all of you, at ang aking na lamang na pahabol ay ang mga maging safe kayo kung nasaan man kayo at inaabot kayo ng ating mga pananalita ngayong gabi. Maraming salamat po at magandang gabi sa inyong lahat.